So, welcome back to my channel. What's up mga boss? So, ayun, may binili nga ako sa Lazada na Balisong Comb. So, gagawa natin ng review yung Balisong Comb na yun. So, ayun, nagpalit ako ng damit kasi ang init. So, ayun nga, gagawa natin ng full review tong Benchmade. Benchmade ba to? Hindi ko sure na original na Benchmade to. So, ayun na nga, binili ko to sa Shopee ng 123 pesos. Kung gusto nyo bumili, nasa link in the description. So, yun, sasabihin ko yung... So, ayun, sasabihin ko yung honest review ko dito. Tsaka kung maganda ba siya o pangit. So, ayun, magsimula tayo sa good side. So, ayun, maganda na siya as a trainer knife. So, ito yung box niya. Kung gusto nyo tingnan, pause nyo na lang. Ayaw mag-focus. So, ayun, i-flip na nga natin to. Bibigay ko muna yung camera sa pinsan ko. Wow! Yung pinsan ko din, bumili siya. Ito yung sa kanya. Medyo marunong na rin siya ng mga trick. So, ayun, punta tayo sa positive. Mabigat naman siya. So, ito yung pivots niya. So, ang positive sa kanya, maganda na siya as a trainer. Kasi 123 pesos lang siya. Pwede na ito. Hey, that's pretty good. So, yun, dumating siya, Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. So, ayun, May 6 ko siya binili, tas May 9 siya dumating. So, 3 days. Okay na, okay na. Kaya ako to binili kasi sakto may free shipping voucher ako sa Shopee. Sakto binili ko na. So, yun, sasabihin ko sa inyo yung mga problem na na-encounter ko. So, yun, matagal-tagal na rin to sa akin. So, yung screw niya, Allen key kailangan mo para mahigpitan. Kung wala kang Allen key, meron akong ginawang video kung paano mahigpitan to nang walang ginagamit na Allen key. So, yun, kada finiflip mo siya, lumuluwag yung screws niya. Kaya kailangan ko pa rin higpitan. Maya-maya luluwag na to pag maraming flips na nagpawa ko. Isa yun sa mga problema niya. Pero okay lang naman kasi anong i-expect mo sa 125 pesos. Tapos, pag lumuwag na yung screws niya, yung latch hindi nagagana. So, pag maluwag na yung screws niya, yung latch niya, hindi na masyadong malalak. Kasi magdidikit tong dalawang to. Pag lumuwag na, magdidikit to. Tapos, sosobra na yung latch. Hindi nagagana. So, pag finiflip mo siya, minsan, yung latch, stuck sa kabila, nagaganto. Masisira lang lalo. Kaya prefer ko, tatanggalin ko yung latch. Para mag-less yung sound. Tapos, mas smooth pa. So, ayun, sa mga di nakakita ng box kanina, kasi di mag-focus yung camera ko, nag-rage pa ako. Ito siya, Benchmade Knife Company. Tapos yung name, ito pa yung likod niya. Commitment. Wow! Bali ito yung box niya. Sa ilalim, handle with care. So, ayun, gagawa ako ng video kung paano mas pagandahin palalo to. Abangan nyo yung video ko na yun. Siguro mga 3 days from now, ma-upload ko na yun. Kasi mga boss, pag hindi nyo talaga minodify to, kakalas talaga to, promise. Paano masabi? Nangyari na sa akin yun. So, i-montage muna natin ng malapitang view. Tapos, yung latch niya, hindi siya spring. Nagwa-wobble lang siya. So, ito siya. Tingnan nyo guys. Ito siya. Medyo, hindi siya, medyo loose siya. So, may gagawin kaming challenge ng pinsan ko kung sino mas magaling. Sino mas magaling? Ako. Siyempre ako. NANI?! Omae wa mou shindeiru. So, ayun mga boss, magbabato-batopi kami. Kung sino manalo siya mauuna. Team.
Topic. Talo na naman. Ay, yan. Dumi naman. Nanalo siya, tapos pinahid ko yung kamay ko sa kakon. Dumi pala. So yun, siya na nga. Ito na siya. So yun, nakita niyo na yung sa kanya. Papayarapan ko siya. So ayun na nga, mag-comment down below kayo kasi sino nanalo. Siyempre nagsimula pa lang siyang magbalisong kaya ganun. Lalakas pa yan. Tignan nyo. So yun, gagawa ako ng video kung paano i-modify ito ng mas maganda pa. Kasi guys, pag di nyo minodify ito, makakalas talaga. So yun, abangan nyo yung video ko na ma-modify ko to. So ayun, babay na sa ngayon. Bye guys! May YouTube channel siya, kaya Gaming XD. So,